Masantos sa kabasan na imbaga bigat, kada kaya minapo kasama niyo po Idol Marcus Pinosa sa detalye po ng ating mga balita. Isinailalim na po sa state of calamity ang Dagupan City kasunod po ng malawakang pagbaha na nakakaapekto sa mahigit na 90,000 na mga residente ng lungsod. Batay po sa CDRRMO Situational Report number 15, umabot na po sa 90,015 individual o katumbas po yan ng 22,047 na pamilya mula po sa 31 barangay ang apektado ng pagbaha. Sa 31 barangay ng lungsod, 23 ang patuloy na nakakaranas ng pagbaha habang nananatiling nakaalerto naman at nakadeploy ang mga rescue team, health workers, barangay responders at iba pang frontliners para sa relief at emergency operations. Dahil sa banta ng patuloy na pagtaas ng tubig, 65 pamilya o nasa 202 na individual ang nagsagawa ng preemptive evacuation at pansamantalang nanunuluyan sa 6 na evacuation centers ng lungsod. Apektado rin ng paggalaw o ang paggalaw ng ilang bahagi po ng lungsod dahil may mga pangunahing kakalsadahan na hindi na madaanan ng mga light vehicles bunsod ng mataas na tubig baha. Umabot na rin sa 7 magkakasunod na araw ang suspensyon ng klase sa lahat ng antas dahil sa masamang panahon at pagbaha. Dahil sa lawak ng epekto ng kalamidad, inirekomenda ng City Disaster Risk Reduction Management Council o yung CDRRMC ang pagdedeklara ng state of calamity na inaprubahan naman ng Sangguniang Panlungsod. Sa ilalim ng deklarasyon, maaring mapabilis ang paggamit ng mga kinakailangang pondo at resources ng mga lokal na pamahalaan para sa relief operations, emergency response, rehabilitation at iba pang agarang pangangailangan ng mga residenteng apektado ng pagbaha. Kasabay nito, umiiral din ang mekanismo para sa mga price control sa basic necessities sa ilalim ng mga umiiral na batas habang paiigtingin naman ang pagbabantay laban sa overpricing, profiteering at hoarding. Habang nasa ilalim ng state of calamity ang lungsod, patuloy namang pinapayuhan ng mga residente lalo na sa mga mabababang lugar na manatiling alerto sa mga susunod na abiso ng mga otoridad sakaling kailangan ang paglikas. IFM News. IFM News. IFM News.